Naniniwala ang pamunuan ng 4th Infantry Division na malaking kawalan para sa New People's Army. Si Pedro Codaste alias Gonyong, ang tinaguriang number 2 commander ng New People's Army sa Mindanao na nasawi matapos ang joint operation na inilunsad ng 16th Infantry Battalion sa ilalim ng 402nd Infantry Brigade at PNP Special Action Force sa Barangay Kalabugaw, Impasugong Bukidnon noong Enero a 21. Ayon kay Brigadier General Oliver Vislinio, ang acting commander ng 4th Infantry Division, si Kudaste ang kinokonsiderang susunod na mamumuno sa communist terrorist group sa Mindanao. Nagsilbi itong acting chairman ng Komisyon Mindanao matapos napatay ang tatlong lider ng grupo na sina Antonio Cabanatan alias Kakuba, George Madlos alias Kaoris at Minandro Villanueva alias Kabok. Isa rin ito sa mga most wanted na NPA dahil sa kinakaharap nito na patong-patong na kasong murder, double frustrated murder at attempted murder. Kasamang napatay ni Kodaste ang isa pang rebelde na si alias Zandro. Nakuha rin ng kasundaluhan at kapulisan mula sa pinangyarihan ng inkwentro ang isang AK-47 rifle at isang caliber 45 pistol. Samantala, para sa pamunuan ng Fort ID, nabigyan na ng hustisya ang mga mamamayan na naging biktima ng karahasan ni Cudaste. Ngunit sa kabila nito, ay nagpaabot pa rin ng pakikiramay si Brigadier General Veslinio sa pamilya at kaibigan ng mga napatay na NPA. Muli rin niyang hinikayat ang mga natitira pang rebelde na magbalik loob na sa mapayapang pamumuhay kasama ang kanilang pamilya upang hindi na nila maranasan pa ang sinapit ng kanilang mga lider na napatay sa inkwentro. Bon Olavides, 4ID News.